everyone! Hello everyone! Mali. Hi everyone! Yummy! Hi everyone! Welcome back to our YouTube channel. Welcome back to our YouTube channel. Oh, ayan. Ito ang aming bunso, si Javen alias Uwing, and si Jarvis Ira alias Jumaki, and si Dada at si Mama. Mama, wala si ate, nasa school. So, we are the Jocelyn J family. Pwede ba magkaboya din ako dito? Lagyan mo lang boya dito. Stop. Stop. Ano gawin mo ngayon, Dabs? So for today's vlog, mag-unbox kami ng yung pang-exercise tsaka massager sa paa. Tsaka sa face yata. As you can see, here's my getup. Yan, mag-exercise ako. Para pumayat naman ako. Kakaya eh. So, ayun lang. Tara na. Let's go. Dali sabi mo. Let's go! Let's go! Let's go dito. Here. Let's go! Let's go! Dito. Let's go! Here we go! There. Here we go! Oh, stop. Yeah, ga-unbox na kami. Move your hands. Yan, sige. Hiwa pa. Sige. Sabi nga, box mo. Unbox ko itong foot massager yata. Hindi ako sure sa item, no? So, OMKNEE. ito yung foot massager. OMKNEE. Ano siya eh? Bali, foot reflexology from OMKNEE Plus. Pero ang gumawa ay OGAWA. So made in Japan. Made in Japan. Japan. So, alam niyo naman, pag Japan, iba talaga pagkagawa ng Japan kumpara sa China. Ang balikin niya, heavy. So, ito lang yung laman. Wala nang iba. Paano na? Mabigat pala to. Mabigat pala to? Oo, ang bigat. Nagulat nga ako. Testing natin ito mamaya. Ito ang pinakamasarap sa lahat. Yung massage yung paa ko. Ito, mobile seat. Portable massage cushion. Yan. So, may likod naman to. So, mayroon siyang 3 massage zones. Upper back, lower back, full back. Ang nagagawa niya ay, ayan, soothing hip. Comforts your tired muscles. Ayan, spot, partial massage. Concentrate on a specific area of your back. Program controller for added comfort and ease of use. Light and portable. Ayun ang kanyang mga advantages. Suitable for home, office, and car. So, portable siya. Kahit saan pwede nyo dalhin. Saan mo binili yan? Sama binti mo.
Tama dito. Dito nakalusot yung paa. Paano yan? Hindi na kami magbabayad sa SM para mag-massage. Yung ito yung nunugang benta-benta eh. Yan, 20-20 ulit yan. 20, 10 minutes yata eh. Ako check ka lang, may pera lang ito daw. Yan. Baka So, i-ano lang yan dyan. Tapos, ayan, bigay niya. Nag-ano sa likod. So, ito yung pinakamaganda sa lahat. Nandiyan yung sabihin sa may ko niya. Yung pangtamad. Sabihin ko niya, di ba? Tatayo ka lang, naglulus ka na ng fats, ng timbang. Kasi papawisan ka ng bongga. Ito yung pinakamaganda sa lahat. Ito yung gusto ko. Kasi ayoko tumakbo sa labas eh. Aray ko. Lahat siya bulky. Mabibigat. Excuse me, baby. Okay. Excuse me. Loves. Nakaano ko. Baby, there's a box in a box. Sa box na box. Nakabox siya, tapos nakabox ulit. Hindi ko tuloy. Ano yung mga dito? Tingnan mo dito. Busin mo rin. Ayan, hindi siya kabigat. So, ito yung tinatawag nilang EZTONE Pro. Ayan, benefits, relaxes, body, muscles, and relieve stress. Stress reliever. Enhances blood circulation and metabolism. Burns stubborn fats. Ay, fasts? Ba't fast? Ah, okay. Mabilis siyang makaburn. And then increase energy level. Suitable for healthcare, relaxation, sleeping, and fitness. Dapat nangyari ba yung red ko yung yan? Yung? Ito. Ano yun? So, kayo OGAWA pa rin to. Lahat siya product may OGAWA. Sunset. Ay, after that, baka mo. Sunset. Ay, after for a while. Wait a minute. I have a way May manual. explaining. First, the manual. And then, ang walang hanggang styrofoam. What is this? Ah, okay. Yung remote nila, Sorry. ganda. Race remote. Shalala. Shalalalala. Likod kasi po eh. Malikot po kasi. Yung item. Then the charger. Yan. Charger. Charger, ano ba? Hindi pa ito charger. It's a power cord. Cord. So, para saan to? Ah, yung wrench. Ha? Wrench. Para saan to? Na- Hindi natin alam. Ayan. I'm going to unbox the last part of our unboxing. The face massager. Oh, ha? Favorite ng mga girl lalay. Ito talaga ang gustong-gusto ng kababaihan. Ang pampaganda. Kahit di maganda. Ayan. Ba? So, ano naman niya? Sinipon na. Pagod ako mag-exercise. So, they have this. Okay.
So lalabas siguro to. Paano kaya ito gamitin? Dapat tong battery. Ang sasakyan daw. Extra. The battery. And the holder. Yan. So, yun lang. Yun lang yung laman na face massager. So, ang kanyang removing brush head. Ayan. Set up dust. Hindi. Install brush head. Ito yung steps. Parang manual. Built-in battery 5. And battery compartment. Open method. So, mag-operate na daw. So, that's it. Ayun lang ang aming unboxing for today. Tapos na. And later on, itatry namin yung mga in-unbox namin. So, bye-bye. Bye-bye, baby! Bye-bye, Jumac! Bye, everyone! That is not yours. Baby, bye! Say bye. Bye! Jumac! Bye! So, bye! Ayaw niya magbabay, diba? Si Dada busy sa labas. Busy siya sa inutusan ni Mama. So, babush. Thank you for watching, and if you enjoy our videos, just hit like and share and subscribe. Bye! So, mag-add lang ako about sa yung mga in-unbox namin kanina na pang exercise and then massager. Sabihin ko lang yung presyo niya. Yung EZTONE Pro, yung tinayuan ko na mga galing-galing. Yan ay 59,990. Yung OMKNEE, yung foot massager, yung reflexology. Foot massager. 69,990. And then yung portable na back massage. Yung kahit nagda-drive ka, pwede mo siyang dalhin doon. Habang nagda-drive ka, i-operate mo siya. Yan ay, mura lang siya. 15,990. Mura siya. Mura kumpara kay EZTONE at saka kay OMKNEE. Diba? Tapos yung face massager, yun yung bet ko. Siya naman yung pinakamura. 7,990. Ayan, diba? At least, inform na kayo sa presyo ng OGAWA. So, ito lahat ang items ng OGAWA. Ayan. Diba mahal siya? Ayan. So, that's it. Bye. Stop na.